Hey guys, it's Ken, and today we're gonna talk about ring charts. So may dalawa akong ginagamit na ring chart. First is yung donut, at saka yung progress bar. So to start off, gagawa tayo ng pie graph. So lahat yan sisimula sa pie graph. And mag-enter tayo ng mga values. For example, 25, 60, 15, and dapat lahat ng value na i-enter natin dito is magto-total into 100. So click natin yung check, center. Ngayon gagawa tayo ng circle. Yan. Isang malaki at isang maliit. Duplicate natin, copy, Ctrl C, Command C sa Mac, and Ctrl Shift V to paste in place. Yun, papaliitin natin itong isang nasa gitna para mag-shape siya ng donut. Select natin itong dalawa, punta tayo sa Pathfinder, and minus front. So na-remove na siya. Ayan. So butas na siya. Balik natin sa center. Next gagawin natin dyan is clipping mask. So yan, select natin pareho, Ctrl 7 or Command 7 sa Mac. Yan. Gagawin na natin is kukulayan natin siya. Select natin yung direct selection tool and apply tayo ng color. So ito, tapos ito, and ito. Next naman is circular progress bar. Gawa ulit tayo ng pie graph. Yan. Enter tayo ng value. Let's say 65%. Tapos 35 para maging 100. Okay. Gawa ulit tayo ng circle. Yan. Pero this time, tatanggalin na natin yung fill. Kakapalan natin itong stroke. Sabihin 30. Ngayon, ang gagawin natin, select natin pareho, tapos select natin yung pen tool. Tapos, susundan natin itong path na to, itong 60%. I-add natin ngayon dito sa circle na to. So ngayon meron na tayong point dyan. Ang gagawin na lang natin is tatanggalin natin tong part na to at itong part na to. So meron na tayong 60%. Balikan natin to. And 30. And okay. Gawin natin, sabihin natin gray. Ngayon, pwede na natin tanggalin to si pie graph. Iiwan na lang natin to. Ngayon, ang gagawin natin is i-curve natin tong dulo na to. Yan. Para mas maganda. Click na tong stroke and then yung round cap. And that's it. Hope you got something out of it. If you did, like this video, subscribe to my channel, and see you in the next one.